Hi guys! This is Krisha M and welcome back to my channel. For today's video, bagong skincare review na naman. Tapos itong brand na to is Some By Mi. Noong una talaga wala akong idea sa kanila. Pero syempre, bago ako sumagot sa kanila, niresearch ko muna kung ano yung brand nila, kung ano yung mga binibenta nila, and so on. And upon searching, sila pala yung nagbebenta ng Miracle Toner, which is sikat na sikat sa Korea kasi 30-day toner lang siya. So within 30 days, mag-i-improve talaga yung skin mo, mawawala yung mga acne marks mo. Yung dalawang products na babanggitin ko, meron silang AHA, BHA, and PHA. Kung hindi nyo pa alam, ilalagay ko na lang sa screen. Just a little info, babasahin ko na lang to ha, kasi medyo mahaba. Yung AHA, ito is exfoliating body waste on surface of the face. BHA naman removes body waste and sebum from face and pores. So, nakakapagpawala siya ng mga oiliness sa ating mukha. Tapos, yung PHA naman prevents loss of moisture. And itong product na to, meron din real tea tree extract na nakakatulong. Alam ko, nakakatulong siya sa pag-cure or sa pagpapaprevent ng mga pimples natin. Now, let's talk about the product. So, meron akong tatlong product dito. And yung unang-una is itong Miracle Cleansing Bar. It looks like this. Lahat din pala ng mga ingredients na ginamit nila dito is all natural, kaya makakasiguro tayo na safe sila. When you open the box, yung soap, ganito yung itsura niya. May nakalagay lang na Miracle. Ginagamit ko kasi siya ngayon, kaya ganyan yung itsura niya. And yung smell nito, sobrang bango talaga, as in. Alam niyo yung nakaka-relax na feeling kapag naliligo kayo tapos naghihilamos kayo. Tapos itong soap na to, binababad ko siya for 2 to 3 minutes. Sasabihin ko na din pala yung pinaka-main product nitong video na to. So ito yung Miracle Toner. It looks like this. Sobrang laki niya actually. Ginamit ko tong mga products na to within 7 days. Tapos kahit ano, parang 7-day challenge siya. So kahit anong skincare na ginagamit ko before, tinigil ko muna para masubukan ko to kung effective ba siya within 7 days. And itong product na to smells really good. Alam niyo yung talagang nakaka-relax. Tapos hindi rin humahap di yung mukha ko sa kanya kapag nilalagay ko siya. Yung Miracle Soap and Toner, ang kiniklaim nila is skin exfoliation, hydration, pore tightening, brightening skin tone. So, kahit hindi na kayo mag-moisturize or gumamit pa, parang all-in-one product na siya. Kahit hindi na kayo gumamit ng ibang moisturizer kasi nga, ito pa lang nakaka-moisturize na. I'll also insert photos ng before and after nung ginamit ko tong product na to kasi saktong-sakto. Nagkaroon ako ng breakouts tapos, alam niyo yung tiny bootleg sa mukha. Ganun yung nangyari sa akin. Tapos, nakatulong siya ng sobra. Hindi ko ina-expect. Actually, kasi 7 days nga lang eh. Sabi ko, parang wala lang yan, ganyan-ganyan. So, miniliit ko masyado tong product na to. Kinabukasan, nakakita agad ako ng difference. Pero, hindi niya natanggal talaga totally yung pimple ko. Yung pimple kasi na tumubo sa akin, hindi siya yung pangkaraniwan na cute lang. Yun talaga malaki. So, nag-iwan siya dito ng mark. Actually, naputok ko siya or parang nakayod ko siya. Hindi ko sinasadya. Tapos, nagkaroon siya ng blood. Kaya, hindi ko na lang muna ginagalaw kasi ang mangyayari niyan, magkakaroon siya ng pimple mark. Sa ibang video, siguro i-update ko na lang kayo kung mabilis niyang matatanggal to. Kasi hindi pa siya pimple mark talaga eh. Parang ano lang siya, ayan o. Parang pumutok na pimple. Pero grabe to, malaki siya talaga nung una. Tapos habang tumatagal nung ginagamit ko to, lumiit siya. Toner and soap, makakatulong din sila sa acne control, pore control, improved skin complexion. Siguro kapag may mga redness kayo, parang magto-tone down siya or papantay yung color nyo. And sa akin, masasabi ko na effective siya. Kasi ako meron ako mga redness dito. Tapos uneven talaga yung skin ko. Pero nung ginamit ko to, napansin ko, unti-unti siyang parang pumapantay. Not totally kasi 7 days ko pa lang naman to ginagamit. This is also hypoallergenic, so that's a good thing kasi makakasiguro kayo na hindi kayo mag-allergy dito sa product na to. Nakakapag-control din siya ng paglabas ng whiteheads and blackheads. Pero ito, syempre, hindi niya talaga totally matatanggal yung mga blackheads and whiteheads. For example, nag-harvest kayo, parang mapapatagal niya yung paglabas lang, hindi yung totally matatanggal niya. Mababa din pala yung pH level nito, so meaning makakapag-prevent siya sa paglabas ng mga breakouts natin. Kasi yung mga pimples talaga, hindi yan maagapan. Para sa akin ha, hindi talaga siya tuluyang mawawala, lalo na kung acne-prone skin ka. Or parang katulad ko na bigla na lang sumusulpot, or kapag may tinatry akong bagong makeup, biglang may lalabas na lang na pimple. So wala tayong magagawa talaga sa mga pimples na yan, lalabas at lalabas sila. So ang ginagawa nito, mga products nito, makakapag-prevent siya, makakatulong siya makapag-lighten ng ating skin, ng mga dark spots, pero wag niyong na i-effect siya agad-agad. Depende na lang siguro kung gaano kagrabe yung mga pimples nyo or pimple marks nyo. Siyempre, alam ko din naman na may mga tao talagang yung talagang acne-prone skin talaga sila. Tapos, hindi rin may iwasan na sobrang dami ng dark spots. So, if ever nagagamitin nyo to, huwag kayong mag-expect na agad-agad siyang mag-effect. Kapag grabe-grabe yung mga pimples nyo or pimple marks nyo, within 30 days, makakakita kayo ng difference. Pero, syempre, ako tingin ko, hindi talaga siya yung sobrang boom, wala na. So, kailangan nyo pa mag-antay, kailangan nyo maging patient. Ito Ito kasi na-test ko lang siya for 7 days and nagustuhan ko siya. Tapos, yun nga sinasabi ko kanina, hindi naman grabe ako mag-pimple. Wala rin akong karapatan na sabihin na kapag grabing-grabe yung pimples nyo, e-effecto sa inyo within 30 days. Kasi hindi naman ganun yung nangyari sa akin. Para sa akin, makakapagsalita lang ako dun sa mga taong katulad ko yung skin. Yung parang minsan lang magkaroon ng mga pimples. And yung problem ko din kasi yung mga butlig nga sa mukha. So, para sa akin, kung katulad ko kayo ng skin, e-effecto sa inyo agad-agad. Napansin ko din nung ginagamit ko itong mga products na to, parang ang healthy-healthy na ng skin ko. Yung parang paggising mo sa umaga, fresh ka. Kahit bago ako maglagay ng makeup, alam niyo yung feeling na kapag magme-makeup kayo, yung parang ang sarap lagyan ng makeup na mukha kasi wala na din yung mga dry areas ko. Kasi 'di ba sinasabi ko sa mga videos ko, hindi ko alam kung mabilis ako magsalita. Sana na-explain ko to ng maayos. Napansin ko rin yung pagka-dry ng ditong part ko ng ilong na wala siya. Tapos hindi na siya pangit tignan kapag nilalagyan ng foundation. So ito yung face ko kapag malapitan, and para sa akin nakakita talaga ako ng difference. Mag-insert na lang ako ng mga before and after. Para magka-idea kayo, pero ayan na siya. Naka-lip tint lang ako tsaka kilay para hindi naman ako mukhang patay, 'di ba? Yung sa pores naman wala pa akong masyadong nakikitang difference kasi kita ko pa rin naman siya. And alam ko din na panood niyo na sa mga videos ko na itong area na to is yung problem area ko talaga. So every time, lagi na lang pag nagkakaroon ako ng breakout, laging may itim dito, laging may pimple, hindi ko maiwasan, hindi ko din alam kung bakit, pero ngayon ganyan na siya. I'm not gonna lie, meron akong ginagamit na ibang skincare before to, yung AHA. Nilalagay ko siya sa face ko from Precious Skincare Cosmetics yon. Napansin ko nakatulong din siya dito sa part na to. Pero dahil nga excited ako na subukan tong bagong skincare, tinigil ko siya. Pero meron pa din naman, kitang-kita pa din. Tapos nung ginamit ko na, kasi syempre may AHA din tong product na to, mas nakatulong yung product na to kasi mas madami siyang ingredients na nakakatulong talaga sa ating skin. Lapit ako ng mas malapit para makita nyo. Ayan o, hindi na siya dry. Wala na talagang dryness ang aking ilong. Tapos itong part, as in, nawala yung redness talaga, tsaka yung mga butlig ko. Alam nyo yung tuldok-tuldok na nakakainis tignan kapag ano, pag malapitan. Sa noo ka naman, wala akong problem maliban sa malapad siya. Pero ayan yung face ko, para makita nyo na din. Meron din silang comparison dito kasi yung product nila sobrang dami ng tea tree extract. Yung sa ibang brand kasi hindi. So, ito yung sa kanila and ito naman yung sa other brand. Tapos, ang sabi dito, it will dramatically improve your skin without irritation. Kasi madalas din talaga ako ha, pag nagsiswitch ako ng skincare, nagbe-breakout ako ng medyo madami. Pero nagulat ako nung gumamit ako nito, hindi ako nagkaroon ng breakout. Pero na lang yung sa pimple na nagkaroon ako before ko pa gamitin to. Ito yung mga sangkap na posible na nakakapagpa-breakout sa atin. So, wala sila nun lahat. Mga paraben, mineral oil, profile paraben. Actually, yung mga ingredients na to, hindi ko talaga sila alam. Buti na lang nilagay nila. Kasi ngayon, alam ko na yung mga harmful ingredients na nakakasira ng ating skin. Kung hindi nyo alam yung meaning, kasi ako hindi ko alam, nagbasa lang ako sa Google. I think na-explain ko na naman ng maayos yung about dito sa products na to, and nagustuhan ko talaga sila, pero biro. Kung talagang nagsasuffer kayo sa acne breakouts or pimple marks, I suggest na subukan nyo to. Yung tipong nasubukan nyo na lahat, pero hindi pa rin nag-e-effect sa inyo. It's worth the try naman. And yung last product na pinadala nila is itong H7 Hydro Max Cream. Ito, hindi ako nakapagbasa ng reviews. Pero every morning and evening, ginagamit ko siya. Tapos napansin ko na super namomoisturize yung skin ko. Feeling ko ito din nakatulong siya na maging ganito yung skin ko ngayon. Yung parang ang sarap patungan ng foundation. Tsaka parang pag lumabas ka ng ganito na lang, okay na. Korean kasi yung description niya, pero may konting English. Ang sabi dito, deep sea water and combination of 7 different kinds of hyaluronic acid particles that provides deep hydration to the skin. If ever natatanongin nyo ako, kailangan ba tatlo bilhin mo? Hindi na para sa akin. Siguro kung sobrang grabe ng acne breakouts nyo, ang bilhin nyo itong dalawa. Pero kapag hindi naman masyado, toner na lang okay na. So that is it for this review. Sana nakatulong tsaka nagkaroon kayo ng mga ideas about dito sa product na to. Tapos meron akong pag-giveaway sa inyo. Tigda-dalawang products kasi yung binigay nila sa akin. So meron akong pang extra pang giveaway. If you want to join, syempre kailangan nakasubscribe kayo. Tapos i-like nyo tong video na to. I-follow nyo din ako sa lahat ng social media accounts ko. And kung pwede, i-follow nyo din yung Some By Mi. Ilalagay ko na lang lahat ng information sa description box. Yung mga price nila at kung saan sila mabibili. And yung last na kailangan nyo gawin para makasali sa giveaway, mag-comment kayo sa comment section kung bakit kailangan nyo to or kung bakit nyo gustong manalo. Kwento nyo lang kung bakit nyo kailangan or yung acne story nyo para pipili na lang ako doon kung sino yung mananalo. So that's all for this review. Sana nag-enjoy kayo and sa susunod ko na lang ulit na video. Bye!